Muli po, ito po ay si Edong Lacuachero Vlog. Please subscribe my YouTube channel. And kung hindi pa kayo para Hello guys. Pasensya na at muli ay ngayon lang ulit tayo nakagawa ng video. So may ginawa akong video. So ito yung pag-unboxing ko. So kung hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe my YouTube channel Edong Lacuachero Vlog and my Facebook account Edong Lacuachero Vlog and Rude Laito Enriquez, and my Instagram also Edong Lacuachero Vlog. So yan na nga guys, effective naman tong nabili natin na boya at sulit na sulit dun sa presyo na 450 kasama na yung shipping fee. So bibigyan natin siya ng 5 thumbs up tayo dyan. So guys, kung gusto nyo malaman kung saan ako bumili, ilalagay ko yung link sa baba para maka-avail din kayo. At syempre, at murang-mura talaga to. So guys, salamat sa panonood. Bye-bye! Ito yung nabili natin na Boya BY-M1. So, test mic. So, mega shoutout sa mga kaibigan ko na si Madam Diane Misteros, Kuya Leo and Eloy, tapos si Mama Chavian. See you guys. Pasensya na hindi ako nakakapag live stream. Medyo busy at yun nga, at medyo nagkasakit tayo. So ayun, this day siguro mag-produce na ako ng mga bagong video.